Maglilimang taon nang nagsasaka ang 58 years old na si Tatay Fidel Dumas ng Barangay Tinahero, Bacolor, Pampanga. Ang kanyang kadalasan na itinatanim ay mga gulay tulad ng talong, kamatis, sili at papaya. Ngunit nang mabalitaan niya na malaginto ang naging presyo ng sibuyas, ay naisipan niya na makipag-ugnayan sa Department of Agriculture Central Luzon upang gawing onion expansion area ang 1 hektare ng kanyang lupang sakahan. Dumaan umano sa mga seminar at training si Tatay Fidel upang matutunan kung paano ba magtanim ng sibuyas. Kasi nag-seminar kami noon, pinag-seminar kami para magtanim. Tapos kumuha na rin ako ng kasama kong magtatanim na marunong talaga. Nagsimula siyang magtanim ng puting sibuyas noong Setyembre na nakaraang taon at Oktubre naman na magsimula siya ng pulang sibuyas. At ang mga binhi ay nanggaling umano mismo sa DA. At nang anihin ni Tatay Fidel ang mga sibuyas sa isinagawang Harvest Festival, sinabi niya na handa siyang ibigay ng mas mababang presyo ang kanyang mga aning sibuyas na umabot ng 50 to 20 metric tons o 20,000 kilograms. Ang kadalasang 210 to 220 pesos ng per kilo ng sibuyas ay handa niyang ibigay ng hindi aabot ng 100 piso. Pagka dito, ito haharvest ako sa 20. Ang presyo dito 70, ibibigay ko ng 70 ang kilo, pula yon. Para makabili sila ng mababang presyo. 20 yan, haharvest ako. Samantala, ang Onion Expansion Area Program ng DA ay naglalayo na ilapit ang anihan ng sibuyas upang hindi na gumastos sa mas malaki sa transportasyon at pag-aangkat sa Nueva Ecija na kilala bilang nangungunang supplier ng sibuyas sa Central Luzon. Bukod dito ay nagpaplano na rin sila na magkaroon ng mga post-harvest facilities na kung saan mapapatagal ang shelf life ng mga aning sibuyas bilang seasonal lang pag-aangkat nito. Ngayon sa post-harvest na nabanggit mo, yung cold storages, medyo meron din siyang pondo na kinakailangan. So what we try to do is have strategic locations para masuportahan itong ganito. As we can see also, minsan yung concerns on cold storages, minsan nagkakaubusan daw ng espasyo. So what we try to do is, identify strategic places para makapag-suporta tayo post-harvest. Hindi man kalakihan, but it's good enough to be an alternative storage place for our onions. Samantala, nauna na magkaroon ng onion expansion area sa bayan ng Arayat at Magalang at nagpaplano sila na kumausap pa ng maraming magsasaka mula sa iba't ibang probinsya upang maging lokasyon ng anihan ng sibuyas na magsusupply sa mga lokal na pamilihan. We are very happy na sila mismo ang nag-initiate. Tayo naman dito sa regional office at sa atin sa Department of Agriculture, we continue to complement kung ano yung nakikita nilang agricultural enterprises. Nakita nila na may opportunity sa onion, sa red onion or sa white onion, and of course due to mga concerns natin lately, we try to support them kung with seeds man yan, sa planting materials man yan. Kasi nga we don't want to just focus on one area kasi baka mamaya dahil sa mga nangyayaring bagyo or climate change or kung ano mang issues on logistics. Nagpaplano na rin daw magkaroon pa ng karagdagang 40 hectares ang taniman sa bayan ng Bacolor upang mas mapalaki ang expansion site. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.